Dahil na tulog yung bata. Nasaan na? Yung camera. Ayun na tulog. Oh, tulog na siya. Di ba? Dali lang yung tulog. Nakaano pa siya. Ganito talaga yung pansit na mga kasamang ulam. Dapat ganito lang yung timpla niya. Yung pansit? Ah. Yan ko na nga to. Nakailang minutes na. 7 minutes. Naka-smile. Ano naman pala to? Hmm? Magugustuhan to ni Jan. Tulog sa mamaya. Malambot! Di ba? Bakit kaya malambot? Kaya kasi manipis. Ang ano mo. Ano ng kanin natin? Kasi ini-imagine ko, parang malambot naman yung meat talaga na deer kasi. Matigas! Matigas ba? Uy, may nanonood sa'yo, Besh. May nag-like din 3. Hello guys. Thank you for watching. Yung friend ko, nakikikain ako sa bahay nila. Siya yung nakapag-asawa ng Canadian. Hello, tayo. Punta kayo dito sa bahay namin. Yeah. Nagluto kami ng nung dinakdakan sa kapansit. At saka meat ng deer. Ang sarap pala nito, Besh. Parang hindi ako makamove on na pwede palang ganito. I-post ko dun sa group kasi may group ako na Ay, member ka din ata doon. Kung paano yung mga Filipino cooking something blah blah blah. Lahat ng cooking for something, nilike ko. Kasi may nakita akong tapa eh. Pero deer din ang ginawa niya. Sabi niya, try mo, masarap. So I think the secret is you have to slice it very thin, right? Para para madali siya maluto. Ganun. Parang yan lang, busog na. Tapos para imagine mo kanina kung ilagay natin sa air fryer, yung lasa niya, Mag-iiba. mapupunta lang dun sa magdadrop ng lahat. Ay, true. Di ba? Yeah, nice thinking. Maganda lang pag lumpia, fries. Ay, kasi pala. Kala ko ba Gusto mo ba? Kunin ko yung isang phone ko. Para may chill naman, di yung kain-kain. Bes, sabihin mo sa akin yung recipe nito kasi baka pag maubos na yung na-marinade mo hindi ko na alam maggawa. Pero pag hindi ka lilipat, okay lang. Kasi ayan ka lang naman, 1 call away ka lang. Besh, punta ka nga dito, marinade mo ka. I-marinade mo nga yung sabi. Sige na, ganun ka na. Sige. Ay, mag-vlog na rin ako. Ako, i-video ko lang to, Besh. Sige. Hindi ko Hindi ko to i-live.